guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So, for today's video, ay maglaag lang kami sa kalsada dahil wala akong magawa sa bahay. Tapos na akong naghugas ng pinggan and everything. Charot! So, maglaag kami kasama yung mga pamangkin ko. Puntahan namin si Sir Bad. Dahil alam nyo na, buong week ako walang premiere. So, bagsak ang ekonomiya. Charot! So, bagsak ang ekonomiya. So, maghanap kami kayo ng mga kahimanan sa pandagat, sama sa pukpok, bunlay, uban pang mga kahimanan sa pandagat. So, let's go guys! At wala akong pirang dala. Mangutang kami sa tindahan. Sana pautangin. Pautangin niyo ako! Char! So, guys, samahan niyo ako. Nandito ako sa Basakan. Mura man gidi akong live sa Basakan ang sa bukid. Char. So, bye. Bye for now. Charot! So, nandito na kami sa kalsada. Hindi ko nakikita yung mga baka and everything. Hoy! Hi guys! Dumating na kami at nanguha na siya ng manguha kami ng kahil. Kunin mo, uy. So guys, after 45 years, tapos na kaming kumuha ng kahel. At dahil walang makain si Wiser Bad, hindi man lang kami pinakain. Busit. Uwi kami. Mangutang kami sa tindahan. Hoy, pakita niyo sa akin yung kahel. Ay later na lang kay magkumain man kami niyan mamaya. Tapos i-vlog ko. Ito na yata ang vlog ko na pinakawalang kwentang vlog ever. So, tara na guys, yung sister-in-law ko, yun ang kumuha kanina. So guys, nandito ulit ako sa kalsada. And then, nandun pa rin yung tourist spot ng 3,003 steps. Next time na i-vlog ko ay yung sunflower dito sa kalsada dahil I'm sure maganda ito guys, kaso nga lang ngayon hindi pa siya namulak. So tingnan nyo ang mga sunflower. Magbongga ako ng pictorial dito, maghave-have ako ng pictorial kasi alam kong maganda dito. So tingnan nyo, bakit madilim? Ayan, sunflower yan. Hanggang doon at saka doon sa kabilang side ng kalsada meron ding sunflower. And then magbablog ako next time soon. Puhon. So yung mga kasama ko andun pa rin, oh. Buisit, mga tagal-tagal, ang init pa naman. Few inches later. So guys, finally alam ko na ang i-title sa vlog na ito. Dahil walang kwentang vlog to. Nangutang ako doon sa tindahan ng chichirya or junk foods. Nangutang ako ng spicy chichirya. So, mag-challenge kami ngayon ng spicy chichirya challenge. Spicy uwishi spicy challenge. So, tingnan natin kung kaninong mga bibig ang mamamaga. So, ayan nyo. Tingnan nyo. Nangutang ako. Wala akong perang dala. So,
Nangutang lang ako, guys. Ayan nyo, ang inutang ko. Ang laki-laki ng mga junk food. Yan ang i-challenge namin ngayon. So, watch out for that. Charot. So, uwi muna ako. So, guys, dumating na kami sa aming kubo. So, magmumukbang tayo ng... actually, it's not mukbang. Oh, char. Mag-challenge lang kami kung saan ang kaya namin dito sa Oishi Prawn Crackers Sweet and Extra Hot Flavor. Extra hot. Kasing hot. Wag lang. So, yan guys. Kainan tayo. Let's open. Kaya hanap kayo ng... Oh my God. Sa amoy pa lang, parang maano na tayo. Ayan, no? So, let's put it here. Ayan. Wow. So, So, ito na. Tingnan nyo. Wow. Ang aming. Pinaano ko, maingay yung ano ko. So, yan guys, kung kulang pa kami sa hot, mayroon pa kaming sili dito. So, buksan natin yung isa dahil marami kami guys. Sana kaya namin ang anghang na to. Oh! Wow! Is it? So guys! Let's eat! So ang contender namin, pamangkin ko, si Jisrael. Hi! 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 Dodong! Nigel. So diri ka, sa Ann, the mastermind. Sino ang mananalo sa aming apat? Guys, unsa man lang? Oy! Pero nga po nagkuhan din ha. So ready, get set. Go na. Oh my God. Wala nito bigay? Ang halang kayo. Focus ko ang ano? Ipulit na ako. Halang. Mutang bestita o halang ngayon. No, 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 no. Tubig lang. Nakakaama si Lolo. No, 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 no. Mga bata, hindi man naanghangan. Ako naman naanghangan. Lisa, oh? Lisa ang strongest contender. Sili. Ito, boleh sa din na din. Manod nyo, humpod nyo. Uy, halang tayo. Natalo na ako guys, kasi ako una uminom ng tubig. Kain ka lo? Lulo po daw, kain mo siya ganghang. Oh, kain na lo. Oh, Dili na alam. dili. Daghang na. Kaunsa. Ngit sa. Daghang na lo. No, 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 no. Daghang na lo. Yaw. Halang man. Wala nga, oy. Si Jisrael nidagan. Si Jisrael kanidagan agis ka lang.
Sorry pa. Gapdos daw yang dila. Ay, nakaiyak kong ko, oy. Kaunay lang, way hilakay. Kaunay lang taghalang, pero way hilakay. No, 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 no. Halang kaayo. Halang? Ay, yak-yak ang ko yung nasudong. Ah, Kondong. banat! Na? Kaya pa dong? Kaya dili? Kaya nang gusto tubig ko. No, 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 no. Pinagol pa, ginalo pa talaga yung sili, guys. Ito talaga ang pinakamaanghang sa lahat. Ilan talo ka dito mo. Hindi, nahalangan siya. Isa ko kung sino. Ah. Tulog yung luha ko, guys. Grabe. Kasi bago. Ay, maghalang-halang tayo ng ano ngayon? Manok? Ikaw magluto, guys. Pag mayroong manok. Lisa man gunang sipko. Videohanan ra nato na. Uy, grabe, uy. Maanghang pa yung langaw. Yung langaw, nakain ko pa. Ah, grabe ka. Bilib ko sa dalawa, day. Bilib ko sa dalawa. Hindi talaga naanghangan. Pero yung isa, wala surinder, umiyak. Yung maliit, umiyak. Yung dalawa, hindi talaga. Budong. Hindi talaga ano, guys. Naanghangan kasi. Na? Wala, hindi pa nato. Ito ang pinakamaanghang daw. Yan. Spicy seafood girls. Oh, sarap. I-try niyo to. Sarap. Oh. Diyos, pero dalawa ko yung silupin. Kaya napulangan. Ay, guys, surinder ako. Ah. Ayoko na. Nakabit isang baso na ano. Tubig. Surrender. Wate, ito talagang nanalo ah. Ikutong nanalo. Kahit pula-pula na ang mata. Si Dudong. Surrender, inom tubig. Giyod gito nga pagpitsil ni Dudong. Na? Magkaon pa rin. Surrender, kaya itong nanalo siya ang hindi ito ay si Lisa pala. Ah, grabe. Grabe yung iyak ko ba? Tumulo sipon ko. Ngano ni dalan dyan. Hindi labdi. Ilang minutes na. 7 pabalik. Tama na yan. So guys, kunti na lang. Kunti na lang. Ah, anghang siya. Ang nanalo, ito Asya. Dahil hindi uminom ng tubig, kami uminom ng tubig. Nakaiyak pa yung isa. So, ang walang kwentang vlog na ito ay let's call it end. Aw, ano ba end? I-focus mo ako. Ay! Mahiya, mainis man ako. Mainis man ako sa videographer. Oy!
So that's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. So, kung gusto nyo niyang sili, PM nyo lang ako. Yung badyang nyo, lagyan ng sili. So that's all. Bye! Wait lang. Wait. Grabe, naiyak ako sa ano ba, ang anghang guys. Whew. So, bye. 君の虜になってしまえばきっと